Madalas nating sinasabi, dapat ay masustansya ang kinakain ng isang breastfeeding mom para ito ay maipapasa niya rin sa kanyang baby. Ang tanong, ano-ano nga ba ang mga masustansyang pagkain na ito na hindi lamang nakaka-nourish kay mommy at kay baby, nakakadagdag din ito ng supply ng breast milk? Alamin natin yan mula kay Mommy Jessica. Isa akong pa-daddy mom, kaya lagi akong gutom. Pero hindi yun naging hadlang para pabayaan ko din naman yung mga choices ng pagkain ko. So, I will be giving you 5 groups or kinds of foods na healthy para sa ating mga pa-daddy moms. Una, yung high in protein. Bakit? Kasi, nagbibigay yun sa atin ng energy na mas matagal. So, matatagalan yung busog sa ating katawan. Hindi tayo crave ng mga unhealthy foods. So, ang high in protein, hindi lang yun mga meat. Like chicken, nakukuha din yun sa nuts, beans, kung mayroon kayong flax seeds, tsaka chia seeds. Ayan. Ang pangalawa ay yung high in calcium. Yung cheese, yung green leafy vegetables. Bakit kailangan natin ng high in calcium diet? Kasi sa pagbubuntis pa lang natin, nanghihina na yung calcium sa katawan natin o nawawala, nababawasan pala. Yung, kung napapansin nyo, yung ngipin natin na rumurupok, naging marupok, at saka yung ating mga buto ay nanghihina. So, nakakatulong yung ang high in calcium diet para madagdagan yung calcium sa ating katawan. Lalo-lalo na nagpapadede tayo lagi. Ang pangatlo ay yung mataas sa vitamin C. Prutas, oranges, kahit yung mga green leafy vegetables, kagaya ng malunggay, mataas din yan sila sa vitamin C. Kaya, nagbibigay sa atin ng strong na immune system. Siyempre, dapat malakas tayo. Hindi lang tayo laging busog. Malakas tayo para sa ating mga anak. Kailangan ng ating mga anak ng nanay na healthy, na mag-aalaga sa atin. Pang-apat ay ito yung personal favorite ko. Napapansin ko kasi na pag ito yung kinakain ko, ay nag-i-engorge ako. Kahit na matagal na ako ng papadede, so mahigit 1 taon na, napapansin ko talaga na pag ito yung ulam ko o yung kinakain ko, ay nag-i-engorge ako. So, ito yung mga pagkain may ginataan. So, sikreto ko yan. Hindi na pala sikreto. So, nakakatulong yung gata para dumami yung gatas ko. Kasi kompleto pala siya ng nutrients. Alam niyo ba na pag nagpapadede ka, ang pagkain mo ay nagiging lactation supplement kung ito ay kumpleto ng nutrients. Kasi kung ano yung kulang sa ating katawan, pinupuno ng pagkain mayaman sa nutrients. Yun ang ginagawa ng gatas. So, healthy pa siya. Pang-5, yung masasabaw na pagkain. Kung napapansin nyo, lagi nilang sinasabi, pag nagpapadede tayo na, uminom ka ng sabaw, ganito, dahil po yung lagi tayong uhaw, hindi lang gutom. Kailangan nating mag-hydrate lagi, kung hindi, mag-feeling toyot tayo. So, isa yun sa magandang dapat, isa yun sa mga pagkain na dapat kinakain natin, yung masasabaw na pagkain. Nagbibigay sa atin yun ng dagdag hydration, lalong-lalo na kung lagi tayong nagpapadede, kung si baby ay growth spurt na halos hindi na bumibitaw. So, nakakatulong talaga dagdag sa ating tubig. Aside sa syempre, inom din tayo ng maraming tubig. Nakakatulong din sa ating pagpapadede.